Oy, pasalamat ngayon kita, no? Kumbaga gina buburo baridhihan kita din ni aton dapit. Sa ibang mga lugar, inigulahira nga pagka nakakatagam kami na sumusibas ko nga hangin. Alagat sumusibas ko. Speaking of which, Sound Street, Sals Express, City Saving, Young's Marketing, Banban. Okay, nagkukuan. Yan, sabore. Oh, pero kan nala din take out. No, open for pick up and pick up. Okay, order. Tagsitin ka na ito ni Siopaw. Pakwarta daw. Siopaw. Aware pa. Mga pera pa. Badyaw. Ano? Kapag yan ako, patron niya na din ikan daw. Ha? Baras. Baras. Ay, ito yung balay. Boy, ay. Good morning. Good morning, anak. Today is ano na? May 6. Good morning. Uy. Ano daw? May dana kay layo na im. Pag siringla pag-greet ko no era. Siring, may dana ko. Sige na pag-greet na la. Nakalimutan kan nga. Nakalimutan kan nga ron no. Tadi. May da kasi na pag-retad to yung narambad to YouTube. Sige na la, yun o. Oh, sige kunin mo ka man. Sige na. Ha? Hindi, ambot yung birthday niya. Basta sige na lang. Sige na lang, happy holiday. Happy everything. Sige na. 1, 2, 3. Kumusta? Happy day. Happy day. 2 years. Oh, today is Monday. Uy, ano yan? Monday. May 26. May 26. May 6. Time check alas 6:45. Uy, andi din na namin. Andi din na namin alumni. Waray pak amot. Nagbring amo lang at nabring mo. Diri ginhatag ni Francis. Okay, so iya nga ni ko no dado nito ba niya pagdudahan. Tigyan ko na alam na wala pak amot. Pero wala mag-share ko nito anak. Ano man yabi? Wala mag-share ko nito. Okay. Oh, yun ito niya. Wala pa amot, nag-amo pa nauna pa motos. Oh, tapos ay magkasangkayan. Ngadto ngayon kami natakluban. Kaya examen niya rin na. Ini titigdan man lagi tahin ni. Dito pa dilalain ni gataghan Biyernes o Huwebes nga resibo. Takay kay ori nga ni reklasin pagka Biyernes. So, yan matutuya kita ng pagpila. Oy, congratulations ngayon nga aton UFO. Okay nga ga. Nga aton UFO. Sa wakas, after 3 years, impas na ini. Impas na yung motor anak. Last payment, didahan kuan. So, congratulations sir, congratulations. So, nakakakuang-kuang kita, nakakapamayad. Isan mo. Away! Isan po ko. Sharing pa. Durong-duro. Sige lang. Sharing pa din natin hay batian. Uy. Angkay. Ay, mapingaga. Sharing pa din ako ng kaninang Facebook na reels. Ano itong mga pray nga mastering Lord give me happiness. God said no, I will give you blessings so that you will be. Ala, nangalimot lang ko. Anyway, ala, tigadi kita. Laro niyan liwat.
mula na yun at atong pagka puro balabag kay pastilan untaan ipakita itong kuan graduation kay pagka may nagpapaapat na liwat Ginoo atong sinisiring kapag drive unta naman tat kinabuhi iton manunubos kay pastilan kung kita't nagplaplano ilugod na tutuman yatag tayo mag-uul naman yun okay oy pasalamat ngayon kita no kapag buburo paribihian kita din ni aton dapit kaya ibang mga lugar inigulahira nga pagka nakakatagam kami mga sumusibasko nga hangin alagat sumusibasko palito pasalamat kita uran-uran kita din pagka panurot mo kayo ito natin mga binulad oo labi nagyapon ito mga katanuman no mga banwa mula yeah, it's a Tacloban now. Yeah, boy. Hindi, labot pila anak. Ano, pwede ka itong Makati? Pwede ka lagay itong Makati? Pwede ka lagay itong Makati? By providing professional services. Tapos titik-tik kukuha, tapos kukuhaan mo na lang. And state-of-the-art facilities conducive to its control. Kala, pangulilawat kita. Pamapalit pa rin kitang buntulhan kuan. Armster. Mapadaon to na kita. Sir, thank you. Thank you, sir. Okay,
tanan kita para kita yang tuan tubong. Ay, naka-alert. Right turn.
Apay. Tubungin hamster. Tagpera. Hamster mix na. Tapos available yun na kuan nila ang pellets nga. Dire ang mix. Korean mix. So, ang mix kasi may the problema. Ah, sige ko nala. Ano Ano sa klase may available? tagpera? 50. Ha? 50. 50? Ah. Pwede ka ni hamster. Pwede Ang mix ni na hamster? oras. Oo. Pwede hamster. Ikit pan hamster kasi ano ikit hamster mix. Sa kaya ano mo pataan pag may tubak ka na Aw kuan na hiya. Hindi, may tubak. Medyo ko nakita tubak ako ng pini. Hmm. Ay, no. Now I need kuan. Real. Oh, real. Justice. Justice. Romaldis Street. Oh. Ngayon kita ngadto ha. Justice Romaldis Street. Oo, ano ka? Ambot yung tagpira pat siupaw ha, sabore. Aw sabore. Andito nga ni may dito pag paralitan yung siupaw. Para na tagsimpilta ka siupaw yan ah. Oops. Oops, oops. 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 Amen, Gaisano save more. Okay, Gaisano save more. Ay, gino mo sa. Gaisano. Saan mo itong pinatalaala? McDonald's. Hamster. Uy! Ano ba? Whoop! Litson. Litson. Speaking of which, Chum Street, Sal's Express, City Saving, Young's Marketing, Banban. Okay, nagkukuan. No parking. Pero pwede kita sumaka. Thanksgiving. Ano yan? Sabore. Oh. Pero kanala din hi take out. No, open for pick up and pick up. Okay, order. Tagsitin ka na ito ni Rasyo Pao. Pakwarta daw. Siopaw. Auray pa.
Mga pera pa. Yan pa. Badyaw. Badyaw. Ratio pa. Ngayon kita. Pus. Panguli kita. Panguli kita. Okay, Tonyo. Tagsitin ka na ni Rasyo Pao. Makakarala. Huwag pagod. Tala. Ano man? Mula rin tatod pagka pwede pagka mahatag kayo istoryaon. Kita ito ko piray ka minutes. Okay. Thank you. Ano dito kita real main. Main. Bago na ngayon din niya siminto o buwan mispalto. Pakanamdum ko pala. Okay. Dating ay ECPM Regional Network Group RNG. Masa kaya nol puduk-dukan. Di rin naman nagkikabalo. Di na kami mag-friend. Parira nol. Mag-partner kami ito noon na. Amo to niya na partner. Hoy! Gising! Malawag ka lang mo ito bibirahan ni Kuan. Ni Ranol puduk-dukan. Ikaw buyak sa ni Esther. Ikaw buy ba kay ganadod ko na amon baga sinisharing ang mga camera tricks. Yung lalatag sila. Ay miss you Ranol puduk-dukan. Wala may pagduduk-dukon. Pagduduk-dukon. Oh, day. Mga rubang kalsada. Mga kuwan. Kaya bawal man yan. Hindi yung pwede din kita. No right turn. Okay, let's go. Whoop. Whoop, whoop. Magallanes, hindi na nga daalan. Ay, yung memories. Oh, adi dili.
Yan eh. Ba, memories get building nga. Kuan lugar. Gemini. Aslog. Okay, siguro talaan na yan. Mula nila itong pagka pwede matagay yung Kaliawan. Yung may doon talang pagka makakuha niya ng adlaw. Pero meron niyan, makikita bumiyahe, inuwaw. Pagka pan-remedyohay. Again, this has been your friend from Other Stars. Yan yung upos sa Sangkay. Sangkay Tumyo. Good night, sweet dreams, mamuha, chup chup. Kapag yan ako, patron niya na din ikan dog. Ha? Baras, baras. Ay, ito yung balay. Makan pa kayo. Oh, pistel. Mana, patron niya na din eh. Ay, ito yung balay. Oy, maganda ka kandahog, mapaya patron. Kaya kita. Mano? Patron niya na din eh. Baras. Yan ang adlaw. Ayun ang adlaw. Ay, ito yung balay. Mahal pa kami. Oh. Gano. Oh, happy fiesta. San Roque. Fiesta din eh. Hindi na ako makiyahan na.